Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Challenge nga pala kami ni manager na hanapin yung treasure. Oo. At kapag daw nahanap namin yung treasure, may pabuya daw si manager para sa amin. Excited na kayo kami. Lalaban kami. Excited na kami. Oo, lalaban kami. Lalaban. Excited kami makuha yung ano yun. Ito yung Binigyan nga mapa. pala kami ng mapa. Oh, ito yung mapa namin. Susundan lang namin. Oo, susundan natin. Yung una naming first is, ano to? Saan to, ma'am? Starting point daw namin ay dito sa puno ng mangga. Mangga. Ayun. Hanapin natin yung puno ng mangga. Yung puno ng mangga. Oh, ito na. Ito may nakasulat, ma'am. Balay Sa imong lula na gwapa na ay kabutangan ug limaw. Sa Tagalog ay bahay ng iyong lola na maganda na may lalagyan ng ano yung limaw, ma'am? limaw. Kanang Parang may tubig tubig na pundo. Tubig na ano? Ma'am, huwag na nating problemahin yun. Sige po, pupuntahan. Sino bang lula na yan? Lula. Sino bang lula? Lula Tasing. O Tasing, ma'am. Lula Tasing. Si Lula. Si Lula Tasing. Pupuntahan namin yon. Balay ni Lula. Pupunta na kami. Number 1 na, itong patay, may uwan, ma'am. Merong ulan. Guys, bibilisan muna namin kasi may ulan na. Sa bahay, yun ang bahay ni Lula Tasing mo. Kasi pupunta kami doon. So ayun guys, nandito na kami sa bahay ni Lula. Hanapin na namin yun. Oo. Ano yun? Ano yun? Yung limaw na tubig, yung mga nagpundo na tubig. Hahanapin namin. Tara. Ayo, ate! Ayun si Lola. Ayun si Lola. Yes. Ate, Hahanapin yung... May hahanapin kami dito. Nasan yung alalagyan ng swimming pool? Oo. Asan yon? Sa limaw daw. May swimming pool daw. Nakabitay doon. Tara, Sige, tara. salamat, tay! Tara, puntahan natin. Nasa likod ng bahay nila. Kung ano ang kuan. Ano ba yan? Ayun! Video, ma'am. Ayun guys, may nakita Excited na kami. Number 2. Kaya pa sinabing limaw kasi may swimming pool dito pero hindi ito Walang laman. Anong Number yan? 2. Sa lugar na daghang kapayas. Sa lugar na maraming saan ba yung may kapayas dito, ma'am? Kapayas. Maraming kapayas. Lula. Alam ko na yung isa naming lula. Yung isang lulas, yung nandun. Ha? Marami silang kapayas doon, baka doon. Lula Tasing. Oo, ma'am. Tara, punta tayo. Ano naman yan? Napakalayo naman. Napakalayo naman nun, ma'am. Maraming kapayas. Parang inano tayo ni manager nito. Bato. Tara, puntahan natin. Guys, malapit kaming... Ari sa amin, ma'am. Salamat. Pupunta kami sa bahay ni Lula Tasing. Lula Tasing hindi. Lula Basting. Oo. Tara. Sige, guys. Punta na kami doon. So ayun guys, nakita namin dito sa mapa. It's a prank lang pala na. Nandun sa bahay ni Lula Bating yung kapayas. Ma'am, sa may kubo daw, ma'am. May kubo. Nasaan ba yung kubo dito? May kubo na may kapayas. Kapayas. Tingnan nyo Kapayas, naman ng lugar dito. Saan kami makakita ng kubo dito? Wala kami nakabit-bit og tubig. Hindi kami ng tubig. Tubig. Ano yun? So guys, ayun, Mads. Ayun na ang kubo. Hindi yan. Ayan. Hindi. Ayun, may kapayas. Baka may kubo dyan. Pupuntahan namin. Ayun, may kapayas doon. Baka Ano doon. namang kubo, ma'am? Ayun, kubo. Ayun, may nakita kaming kubo doon. Sige, puntahan natin. Kaya, na sino may yung kubo, kapayas. ma'am? Parang kay Lula yung kubo. Hala, uy, ginuko. Napaka hirap naman daanan patungo doon. Ano ni Mads? Uy, Ikaw mauna. hindi ko maintindihan. Mag-ingat ka dyan. Napakahirap naman itong challenge ni ni manager. Ginoo ko. Hindi ko may kapila kapag may premyo ito, okay, di ba? Para lang sa premyo, gagawin namin lahat. Mag-ingat ka naman dyan, mas baka mabungi tayo dito. Ano nang gagawin natin? Tatahiin ang ating mga baba. Ayun, may papel. Meron, ayun. Ano ba talaga tapit? Ayun, may kapayas, may nakalagay na.
Pangita mo og mani, unya kan akin. Human kaon adto mo sa nag-birthday. Saan Ang tayo mani hahanap? dito. Saan man tayo hahanap ng mani, oy? Ay, nakita ka bang mani dyan? Pangita, Tagalogin natin. Maghanap kayo ng mani. Tapos, kainin nyo. Pagkatapos, pumunta kayo sa may nag-birthday. Sino may nag-birthday rin, ma'am? Si Lula, nagbe-birthday si Lula ngayon. Si Lula. Teka, hanap muna tayo ng mani. Batin. Pupuntahan kami doon ay Kinagat na ako ng langgaman. Saan ba tayo? ano ng mani? Tulungan mo akong maghanap ng mani, ma'am. Napakahirap naman ito ng ano ni manager. Ay, ito mani. Okay, may laman ba yan, ma'am? Wala naman yung ano, wala yung unod. Hanap ng mani. Uy na. Dakong naman to. Walang mani. Walang laman. Paano natin kakainin yan? Walang laman yung mani. Baka yung ano, yung punuan. Kainin mo, ma'am. Try mo kainin mo. Ayun, ma'am. Ay, hindi. May turok na. Oh, napakasakit ng kinagat ng langgam. Ano bang mani na inaano ni ma'am? Baka ano lang, ma'am. Baka ano, it's a prank? Baka kapag lang nakakita tayo ng mani, yun na yun. Sama to, ma'am. Sa map. Wala eh. Mani nga bata. Ano mani na bata? Yun, Mani na- yung mani na yung O, bibi ito. yung bago pang ano. Ito Oh, na. Dadalhin natin yan. Tapos, ma'am, may nakasulat to, kainin nyo ang dahon. Ikaw muna kumain. Ayaw ko na. Tag-isa. Kainin Huwag natin. isa-isa, ma'am. Paano ba yan? Isang palwa akin. Isang palwa. Oh, ayan. Oh. Sabay tayo kakain. Hey, guys. Kakainin namin yun. So, Kasi ito manager- yung nasa direction eh. So, Para manager. sa pabuya manager, Oh. kakainin namin Oh, to. go. 1, 2, 3, go. Kakaiba yung nasa mo. Para ka ng buntis niyan, ma'am. Okay lang yan, ma'am. Laban para sa ano, pabuya. Kalain, good. Anong Tagalog ng kalain? Ay, ang sasama ng pakiramdam. Tara, ano na, sunod natin. Ano ba to? Sana, Pumunta mapunting daw na tayo sa... May nag-birthday. Kakain na tayo ba? Nandun ang bahay ni Lula. Uy, Yun, nag-birthday siya ngayon. tingnan mo, ma'am. Ang layo naman ni man, oh. Pupunta na kami doon. Sige, guys. Ipakita mo, ma'am, yun, oh. Ayun, pupuntahan pa namin yung bahay na yun. Tara. Ayun, guys. Papunta na kami dyan. sa... May May nag-birthday. nag-birthday daw. So, Ang nakalagay ito, merong puno ng ano yan, buli. Merong puno ng buli ang nakalagay. saan ba tayo dito? Hanapin natin. Dito? Doon sa bahay nila, malapit doon may buli, may puno ng buli. Ano naman ito, ay. Napakahirap talaga ng challenge ni manager. Nakakapoy naman, ay, ginoo ko. Ang layo na nang narating namin. Oo. Tingnan mo yung background, ma'am. Maganda yung background dito, oh. Puro bundok yung inano namin. Kasing ganda ni Mads. Ay, maraming salamat po. Wala po akong matatanggap. Maibigay sa'yo dahil anong porna mo na. Puno. Yun na. Yun, may puno ng buli. Yan. Yan, may puno ng buli. Ito. Huwag mo, ma'am. Yan. Pangita ang nag-birthday unda panganta. Okay, pangitaon na to ang nag-birthday. Sunod. Panganta kamo human layat kamo sa asusinas ug human pa uli kamo. Ha? Hanapin ang nag-birthday. Tara, hanapin natin. Hanapin ang nag-birthday. Nasaan yung nag-birthday dito? Ayo! Nasa kabila. Ayo! Dito na. Tao dito. Sino ba kayong Ayan. Yun. Ayo! Ayo! Saan yung nag-birthday dito? Sino nag-birthday dito, ate? Baka may pakain na. Nagugutom kami. Ano? Hanapin ang Anda, panganta ka mo. kakanta kayo ng Happy birthday! Oo, oo. Say 1, 2, 3. Yan, pakita natin yung nag-birthday. Mambag. Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Yung pinasol, ma'am. Pinasol. Happy birthday to you. Oh, yan. Pagkatapos, maraming salamat. Happy birthday, Nay. Pakita mo yung birthday, ma'am. Maraming salamat. Mamaya, kain ko. Pagkatapos, layat ka mo sa asinas. Layat. Anong Tagalog ng layat, ma'am? Lukso. Ulit, lukso daw kami Lukso, sa ano ba? Anong asusinas? Asusinas. Layat, Asusinas dito. Wala. Mayroong asusinas. Ayan. Asusinas yan. Saan, bra? Ito, asusinas to. Umukso ka, ma'am. Ikaw muna. Dito lang? Yes. Napak-simple naman itong challenge ni Mahat. Go! Dito. Doon ka lalayat. Ito lang, ma'am. Oo. Nakapakasimple Sige, naman. go. Gura. Tapos. Ako naman, ma'am. Hindi nakita, ma'am. Ay, sorry. Nawalang signal. Ayan. Sige. Balik. Tayong dalawa. Pagkatapos nun, Balik tayo. Ano sunod? Balik tayo. Balik down, ma'am. Balik. Sige. Go. Yan, sige. Ano ang susunod? Pauli. Oh no! Office manager. Papauwiin daw kami. Kailangan Hindi na kami ito mga- pakainin. Ano ba yan? Papauwiin naman lang kami eh. Kanina na kami naglakbay tapos uuwi lang pala kami pagkatapos ng lahat. Ano ba yung manager eh? Ano ba? Nawawala na ako ng gana, ma'am. Nasaan ba yung treasure na ano na? Ay, Saan ba yung tinatago nila? Uy, uwi muna lang tayo. kami. Uuwi lang pala. Pagkatapos ng lahat. Naku po. Ang hirap naman ito. Tingnan lang natin. Hirapan na talaga kami. Kalisod. Magbagtak is sakit na. Ano? Kita muna tayo doon sa sa bahay pag uwi. Pagod na pagod. Hindi pa namin nahanap yung treasure. So ayun guys, papauwi na kami sa Oo, bahay nandito na kami sa National Road Highway. Ayan. Kasi sabi doon sa direction, uuwi na kami. Naku, Sa Bisaya pa ang po. hirap ng ano. Ay naku, nahihirapan na dyan kami dito sa ano eh. Nahirapan sa kalisod eh. Oo. Tara, labang na tayo, labang. Ay naku. Ano ba yan? Yung mapa namin, punta na kami sa uuwi na. Ano kayang kahihinat na nito aking vlog ngayon? Ay naku. Marami kaming tao dito. Marami kaming Dito fans. tayo aagi mo. Ay, aagi. Ano nga aagi ba? Dadaan pala. Dadaan. Ay. Ito na guys, nandito na kami sa natad ng bakura ng Hello, Noiters. Ay, yung ano mo, yung best friend mo doon na ano. Ay, Malasing-lasing. lasing din pala. Malirong-lirong na pala. Say hi sa ating vlog. Hello to Ang everyone. lasing yun, no? Ang lasing na tawari. Hindi namin nasa-subscribe. I am the translator. Okay. You know what? Ito nga, no? What? Ano tayo na rin? Ano daw ma'am? Hindi ko maintindihan. She said that he is lasing na daw. Lasing. Lasing ka ron. Ha? Ano? Lasing daw siya ngayon. Ano pa? Tayo na pare. Bakit ka tumatawa pare? Ano? Galit ka dyan. Magalit kasi yan. Ah, Uto ka na. tukaron. Ang uto ka na taron. Ha? Uto ka na taron. Motokar takaron. Kakanta ka, kakanta. Uto kan. Uto kan. Ha? Ha? Utokan. Uto kan. Uto kan na eh. Uto kan yun eh. Uto kita. Uto kan. Koreano pala to ma'am. Ang hihirap para ito ng South Africa. Ditibo. Uto ka na. Hindi ko masabtan ma'am. Oy. Ditibo ba? Ha? Uto ka na. Uto kan. Tanan, ha?
Utukan ka tanaw. Tanawon ba tanawon kana utukan tanaw na. Oh. Hindi ko maintindihan. Oy, Hindi namin maintindihan yung ano niyan kasi. ano pala ito ino? Sige. Ay sila ta sunggalan. Sabihin mo, hi. Hi. Ay. Hiya-hiya ka pa dyan. Maya kayo. Nahihirapan ka mo sa kalis sa paghanap ng treasure. Katukan kan. May nakita ko man. Katukan kan. Ayun. Katukan. Yun. Yun pala. Ayan. Dito na pala yun. Dito lang pala. Anong basahin mo, ma'am? Pangita si Frankie na aniya ang treasure. Sinong Frankie, ma'am? Yung aso namin. Yung bago na mong naming aso. Sakitan niya no. Oo. Sama na doon sa Teka kapatid. lang muna. Yun, oy. Teka lang muna, may sinasabi pa siya. Paano hanapin mo. Kambuturan. Oo, nabunturan. Yung paubaya natin, ano nangyayos? Paubaya natin. Hindi ko Hanapin na natin. hindi na naglalabad ang aking ulo sa Kaya nga, South Africa hanapin na yan. natin to si Frankie. Sige, bye-bye kuya. May Babalikan ka namin mamaya. Hanapin mo na namin si Frankie. Okay raw. Frankie. Yung aso namin. Frankie! Nasaan na yung Frankie? Frankie! Frank! Dito yun palaging nag-ano, ma'am. Ay, nako, sana all ang mga pusa dito magtilap-tilap. Anong tilap-tilap ma'am? Anong dila-dila? Eh, hindi ko alam anong Tagalog yan. Basta kay, yun na. Aso Nasaan ba yung Frankie? May higot. Frankie! Ay, ayun. Frankie? Nasaan si Frankie? Frankie! Nasaan si Frankie? Uy! Frankie sa puno ng mangga. Doon. Nandun ako. Frankie! Ah! Ano ba? Sino ka? Sino ka? Ma'am, nasaan yung pananda mo? Frankie, ma'am. Huwag kang lalapit. Diyan ka lang. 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 Tapanin mo, kuman. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Lalapit! Lalapit! Huwag kang lalapit. Kunin mo! Kunin mo! Tingnan mo! Tapon mo sa mukha niya! Alis! Alis! Alis ka! Ibigay mo sa amin si Frankie! Frankie! Nasaan si Frankie? Ibigay mo sa akin si Frankie! Ibigay mo sa akin si Frankie! Hindi niyo ba ako nakikilala? Alam mo kasi hindi ako nakakasali ko! Bakit mo ako ano si Frankie? Alis ka dyan, mama! Kuha ka dyan! Alis ka! Akin si Frankie! Ano may bugtong? Dos matadores. Cuatro personas. Quadro, quadro! Dos bidogos. Magagawa. Sige! Akin yung corona mo! Way lami! Nasaan si Frankie? Ayay! Ano yung tanong? Si Frankie! Andito na si Frankie. Ang kaya man. Frankie! Kalabaw! Tama! Kaya, ang sabihin niya, bibigyan na siya si Frankie! Ay, naku, mamatay na! Kawawa na yung dugi natin! Wala ito! Ito na yung treasure! Mga action! Kunin mo!
Panangga naman ito. Agay! Kunin mo. Bilisan mo. Ay, ma'am, ano ba ito? Magkaano ito? Dugi-dugi? Ayaw niya. Dugi-dugi. Ayaw niya. Dito ka. Sige, ma'am, ako ang istorya. Huwag kang mag-bingas. Kunin mo! Relax lang, kuya. Relax. Kunin mo yung basin ko, ma'am. Pagdaliin mo. Dahil hindi siyan. Tingnan mo yung ano, yung plastic dyan. Kunin mo yung... Ayan, Huwag mo mo. Action mo. Akin na yung basin ko! Ayaw niyang ibigay mo. Ay, ma'am. Ito lang gawin natin. Ayaw mo ibigay. Thank you, baby boy. Thank you. Thank you. Paano yung pabuya? Manager! Manager, ito. Nakita na namin. Manager, nasan ka ba? Manager, nandito ka? Manager! Tawagin mo na dito si manager. Manager! Wala si manager dito. Manager, nasa Asa ba yung manager? Hoy! Hanapin natin dito. Hanapin natin yung pabuya. Manager! Nandito na yung... Ano itong tawag ko centavos? Manager! Ay, yun ang pala si manager. Manager! Nakita ka na. Nasaan yung pabuya namin? Nakita na namin yung tinatawag mo na treasure. Ito na ba? Ma'am, ito na. Akin, malaki ito. Ma'am, malaki akin dahil ako yung nakakuha ng ito. Ayaw mo. Hindi, ma'am, akin sa akin malaki. Akin ayaw mo yung singko ko. Yes! Buksan mo na. Ibutang niya. Lapit ka rito, lapit ka. Lapit ka kaibigan. Akin talaga. Count tayo, ma'am. Count tayo. 1, 2,